ako ay nahilo. Taipei main station. Kakain kami ng lunch kasi medyo na-late na yung pagkatapos dun sa second session ko ng pilay ko. Kaya kami ng tulay overpass. Yun yung kasama kong dalawa. Ayun si Chabelo tsaka si Mary Jane. Lumutot ka! Dito kami pupunta sa 4th floor. Laki ng supply, guys.
nawala. Nawala yung foods. In all you can siya. Kumbaga is, magpipay ka lang ng 698. Then, kahit na ano na doon, pwede mo na kainin. Kahit saan ka pumunta. Yun na yun. That's it. Mag-iikot-ikot lang kami. May watermelon. Ha? Wow, so, ako na lang yung kulang sa kanila, guys. Dapat dito ako. Dito ay mayroong video opihan mini KTV. Ayan, sa loob. Kailan dalawa sa loob ang pagkakarinig yan. Mini KTV. Parang doon yung seafood. Wala bang free taste? Gusto ko yung mga kupita nila, guys, kasi ang maganda. Ayun. Kupita. Then meron silang pa-table na ganito. Ayan. Star spoon. Ay. And then dito ang express. Siguro maanghang dito, guys, or Japanese style. May palantar sila sa taas.